And now, it's time for DJ Rocky's Secret File. Mahirap kapag pinilit yung pagmamahal. Hi, DJ Rocky. I just wanna share my story dahil matagal ko na itong itinatago. Listener mo ko since 2018. Hindi lang boses mo ang maganda, pati mukha mo. And soon, sana'y makita kita ng personal. Itago mo ko sa pangalang Avi, 24 years old, from Quezon City. And this is my secret file. Meron akong live-in partner. 6 years na kami. Meron kaming anak. Sa buong pagsasama namin, never kong naramdaman na mahal niya ako. O yung pagmamahal na sobra-sobra. Kasi pakiramdam ko, mas mahal ko siya kaysa sa mas mahal niya ako. From the very beginning of our relationship, alam ko na hindi pa rin siya nakaka-move on sa kanyang ex. Mahal na mahal niya yung ex niya. Yun nga lang, pumasok ako sa buhay niya, kaya hindi sila nagkatuluyan. For 1 year, nagpaloko ako. Nag-umpisa sa lokohan ang relationship namin. Ramdam ko na may nangyayari sa kanila habang nag-uumpisa kaming magsama. Tinolerate sila ng circle of friends nila. And then, nalaman ko na lang one day na talagang niloloko niya ako. Kaya lang, nang ma-discover ko na niloloko niya ako, ay buntis ako. Tinigilan niya yung ex niya kasi nga magkaka-baby na kami. Then months passed by. Na-survive ng baby namin yung issue ng relationship namin. Nung una na masilayan namin ang baby namin, ang saya-saya namin. Masayang-masaya kami sa unang mga buwan ng family namin. Kaya lang, lumipas pa ang ilang buwan. Nagloko na naman siya. And this time, sa iba't ibang babae. Gumagalaw siya ng iba't ibang babae kapag break kami. And when I say, pag-break na kami, ito yung mga pagkakataong puro na lang kami away. Kaya tinitigilan namin yung isa't isa. Cool off, kumbaga. Pero, grabe pa rin. Masakit. At nalaman ko rin na habang kami, meron din siyang ginalaw. Ang hirap pala kapag pinilit ang pagmamahal. Lahat ng trust issues niya sa ex niya, lahat ng pinaranas sa kanya ng ex niya, yung panloloko at paghahabol, ako ang sumalo. Lahat ng pagpapahirap sa kanya ng ex niya, ako ang sumalo. Sa akin niya pinaranas lahat ng naranasan niya sa ex niya. And oo, masakit sa parte ko na ramdam na mahal niya pa yung ex niya. And until now, never kong mapapantayan ang ex niya. Ang sakit sa pakiramdam na tinatrato niya ang ex niya na prinsesa, samantalang ako, anytime na gusto niyang iwanan,
iiwan na lang niya kami ng anak niya na parang basura. Binababa ko ang pride ko, ang worth ko para sa kanya kahit babae ako. Wala akong magawa kasi mahal ko siya ng sobra. Sa pagkakataong ito, gusto ko lang maglabas ng nararamdaman. Maraming salamat, DJ Rocky. More power to your program. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Avi. At ito, ang aking secret vow.